10 taon nang magkasintahan sina Esteban at Lorena. Para kay Esteban, si Lorena na ang lahat sa kanya. Siya ang dahilan kung bakit nagtsatsaga siyang magtrabaho bilang gwardiya. Nagbibilang ng mga oras na puyat sa kakalakad at pagroronda. Ngunit sa kabila ng haba ng kanilang relasyon, may mga bagay na hindi maibigay si Lorena. Ayaw nitong magpakasal. At higit sa lahat, hindi nito ibinibigay ang puri nito. Lorena, hanggang kailan mo ba ako paghihintayin? Tanong ni Esteban. Isang gabi habang magkahawak sila ng kamay. Hanggang hindi pa ako handa, sagot ni Lorena. 10 taon na, Lorena 10 taon na kitang hinihintay. Kung mahal mo ako, maghihintay ka pa. Sumikip ang dibdib ni Esteban. Mahal niya ang babae. Wala siyang magawa kundi umusal ng dasal na sana balang araw magbago ang isip nito. Magpakasal sa kanya at magkabembangan na. Isang hapon, dumating si Lorena sa bahay ni Esteban. Umiiyak. Esteban, kailangan ko ng tulong mo. Si nanay may sakit. Kailangang operahan. Kailangan ko ng 200,000. Nanginginig ang mga kamay ni Esteban. Gwardiya lang siya. Wala siyang ipon. Habang nakaupo siya sa dilim ng kanyang barracks, kinagabihan, biglang sumagi sa isip niya ang alok ng dati niyang kasamahan. Kung gusto mong umasenso, Esteban, sumama ka sa grupo namin. 250,000 ang paunang bayad. Paunang bayad pa lang yun Iba pa yung mga misyon na ibibigay sa'yo. Hindi niya noon tinanggap. Pero ngayong desperado siya, wala siyang ibang nakikitang paraan. Kinabukasan, pumunta si Esteban sa tinutukoy na lugar ng dati niyang kasamahan. Isang abandonadong bodega sa labas ng syudad. Sa loob, sinalubong siya ng 5 lalaki at 1 babae na pawang may kakaibang aura. Maitim ang kanilang mga mata, mahahaba ang mga kuko, at tila may alingasaw ng bulok na daga sa paligid. Handa ka na ba, Esteban? Tanong ng leader, si Mang Efrain. Wala po akong ibang pagpipilian Mula ngayon, hindi ka na magiging tao. Gagawin ka naming aswang. Pero tandaan mo, hindi para manghuthot ng inosente, kundi para lipulin ng mga salot ng lipunan. Nagsimula ang ritual. Pinainom siya ng mainit na dugo ng kalabaw. Tsaka ginuhitan ng kanyang braso ng matalim na bato. Ang sugat ay agad na naghilom. At doon niya naramdaman ng kakaibang lakas na dumaloy sa kanyang katawan. Hindi na siya tao. Isa na siyang aswang. Nang maibigay niya na ang pera kay Lorena, hindi siya mapalagay. Sinundan niya yun. Sa isang maliit na apartment, nadatnan niya si Lorena na may inaalagaan. Hindi ang kanyang ina, kundi isang lalaki na may sugat sa tiyan. Lorena, anong ibig sabihin nito? Esteban, hindi mo naiintindihan Hindi pala si nanay ang may sakit. Ibang lalaki pala. Ginamit mo lang ako. Umigting ang panga ni Esteban. Nararamdaman niyang humahaba ang kanyang mga uko. Handang lumapa. Ngunit pinigilan niya ang sarili. Sa halip ay tumalikod siya. Mula ngayon, para sa akin ay patay ka na, Lorena. Lumipas ang mga taon. Si Esteban ay naging kilalang manunupil ng kanilang syudad. Isang nilalang na pumapatay ng mga magnanakaw, rapist, drug pusher, at iba pang kriminal.
Isang gabi, sa isang raid sa isang drug den, nagulat siya sa kanyang nakita. Si Lorena, payat, laspag, at puno ng pasa. Esteban, anong ginagawa mo rito? Tulungan mo ako. Yung asawa ko, binubugbog ako. Nalaman ni Esteban na ang asawa ni Lorena ay isa sa mga target ng kanilang grupo. Isang tulak ng droga. Sa isang madilim na warehouse, nagharap si Esteban at ang asawa ni Lorena. Ikaw pa lang matagal nang tinutugis na aswang ha. Ngayon tapos ka na. Ako ang tatapos sa'yo. Sigaw ng lalaki. Hawak ang baril. Isa ka lang pesting tulak eh. Dapat ka nang mamatay. Malamig na sagot ni Esteban. Ngunit biglang dumating si Lorena. Umiiyak. Esteban, wag. Wag mo siyang patayin. Ama pa rin siya ng mga anak ko. Napatitig si Esteban kay Lorena. Sa kabila ng galit, pinili niyang hindi patayin ang lalaki. Kung hindi dahil sa'yo, nilapa ko na yan ngayon din. Nilisan ni Esteban ang lugar, kasabay ng matalim na tingin sa dalawa. Ngunit hindi nagbago ang asawa ni Lorena. Sa halip, nagsumbong ito sa lider ng kanilang sindikato at isinumbong ang lahat, ang tunay na katauhan ni Esteban at pati ang mga kamag-anak nito. Mula noon, nagsimula ang madugong gera. Sindikato laban sa grupo ng mga aswang. Malamig ang gabi. Nang lusubin ng sindikato ang taguan ng grupo ni na Esteban, 3 sasakyan ng sumulpot, puno ng armadong tao. Sumabog ang unang granada sa tarangkahan. Umuga ang buong lugar. Ngayon titigil lang mga aswang sa syudad. Mga salot kayo. Sa gabing to, kayo ang lilipulin ko. Mabilis na sumulpot si Esteban sa dilim. Tumalon siya mula sa bubong at bumagsak sa gitna ng mga kalaban. Sa isang hampas ng kanyang matutulis na kuko, napilas ang dibdib ng isa. Ang dugo'y sumirit at tumimasik sa kanyang muka. Pumutok ang mga baril. Tumama ang bala sa kanyang balikat. Ngunit mabilis yung naghilom. Bala? Wala na yung bisa sa akin. Nag-iisip ba kayo? Lumundag si Esteban sa isang pick-up. Winasak ang windshield gamit ang kamao. Tsaka hinatak palabas ang driver nun. Mabilis niyang tinusok ang leeg nito ng kuko. Nanlilisik ang mga mata niya habang pinupunit ang mga laman nun. Kasabay noon, sumalakay ang kanyang mga kasama. Mga aswang na gaya niya. Sa bawat pag-ungol nila, isang kalaban ang tumutumba. Ngunit malakas din ang sindikato. Nakapwesto sa bubong ang mga sniper. Nagpapasabog ng bala ng baril na may pilak na bala. Kahinaan ng mga aswang. Tinamaan ang isang kasamahan ni Esteban sa ulo at bumagsak itong wala ng buhay sa lupa. Patayin yung mga halimaw na yan! Wala nang makakapigil sa negosyo natin! Sigaw ng leader ng sindikato. Halimaw? Mas halimaw kayo eh. Inaabuso nyo ang mga mahihina at walang laban. At ako ang magpapatahimik sa inyo. Nagmistulang impyerno ang paligid. Apoy, usok, at sigaw ng mga tao. Ang isang tauhan ng sindikato ay may dalang machete. Tumalon siya kay Esteban at sumigaw. Mamatay ka na, aswang! Hindi ako ang mamamatay ngayong gabi. Sigurado yan. Sinangga ni Esteban ng machete gamit ang braso nito. Naputol ang bakal sa tigas ng kanyang balat. Sa isang mabilis na galaw, hinablot niya ang ulo ng lalaki at binali ang leeg nito na parang manok. Isa pang kalaban ang sumugod na may dalang shotgun. Binira siya sa dibdib.
Tumilapon si Esteban, pero agad na bumangon. Nilapitan niya yun ng mabilis. Hinawakan sa baril, tsaka iniikot. Nagkaroon ng isang putok at ang mismong may hawak ang tinamaan sa muka. Sa gitna ng kaguluhan, lumabas ang tunay na target ni Esteban, ang asawa ni Lorena. Armado ito ng M16 at may kasamang mga tauhan. Esteban, matagal na kitang inaabangan eh. Halika rito kung kaya mo ko. 10 taon kang nagpakasasa sa pinaghirapan ng iba. Ngayon, ipapalamon na kita sa lupa. Nagpaulan ng bala ang lalaki. Sumabog ang mga drum ng gasolina. Nagliyab ang paligid. Nagsigawan ng mga kalaban at nagtakbuhan. Ngunit nanatiling nakatayo si Esteban. Nakangisi. Sa sobrang bilis, nakailag siya sa sunod-sunod na bala. Sa ikatlong putok, lumundag siya pataas at lumapag sa harap mismo ng kanyang kalaban. Hindi ka tao! Hindi ka tao! Tama ka. Hindi ako tao. Pero di ba, hindi rin naman tao ang mga katulad nyo? Nagpapalaganap kayo ng pinagbabawal na gamot sa syudad. Gumagawa kayo ng mga masasama. Hinawakan niya ang baril. Pinilipit at nabali ang bakal. Tumalo ng asawa ni Lorena at sinubukan siyang suntukin. Pero sinalubong siya ni Esteban ng matulis na kuko sa tagiliran. Napangiwi yun sa sakit. Pero nakapagsaksak ng patalim sa balikat ni Esteban. Mamamatay ka rin, hayop! Ako ang hayop? Sigurado ka? Hindi. Maling-mali ka ng sinasabihan mong hayop. Kayo ang mga hayop. Hinugot ni Esteban ang patalim mula sa kanyang balikat. Saka ito itinuhog sa leeg ng lalaki. Ngunit hindi pa tapos. Sa huling puwersa nito, sinuntok siya sa muka at pareho silang bumagsak sa sahig. Nanginginig sa sobrang takot ang asawa ni Lorena. Pilit pang tumatawa kahit alam nitong anumang oras ay maaari ng kitlin ni Esteban ang buhay niya. Lorena! Lorena, tulungan mo ako! Dumating si Lorena. Umiiyak. Yumakap sa asawa. Esteban! Huwag, Esteban! Huwag mo siyang tapusin. Patawarin mo na lang sana kami. Patawarin? 10 taon nang nakalipas. Hinayaan kitang magpasya kahit ikamatay ko ang sobrang sakit na nararamdaman ko. Ngayon, ako naman ang magpapasya. At hindi niya magugustuhan. Tumayo si Esteban. Inangat ang kanyang kamay na may mahahabang kuko. At sa isang mabilis na hagupit, tumagos yun sa dibdib ng lalaki. Niluray niya ang puso nito habang nakatingin kay Lorena. Ganito ba ang lalaking mas pinili mo kaysa sa akin? Lumuhod si Lorena. Humahagulgol. Patawarin mo ako, Esteban. Patawarin mo ako. Hindi ko kailangan ng paghingi mo ng tawad. Iniwan niya ang mag-asawa sa nagliliyab na bodega, habang ang bangkay ng asawa ni Lorena ay nakahandusay sa sahig. Lumabas si Esteban sa bodega, duguan ngunit matatag. Ang apoy mula sa bodega ay sumasalamin sa kanyang mga mata. Mula ng gabing yon, wala ng sindikato ang manggugulo sa syudad. At wala na rin siyang pusong tumitibok para kay Lorena. Kung halimaw ang tingin nila sa akin, tatanggapin ko. Pero ako ang uubos sa kanila at sa mga susunod pang darating. At sa dilim ng syudad, naglaho si Esteban. Isang aswang na sumusupil ng mga iligal para sa katahimikan.